Hi guys! Welcome back to my channel, LG Vlog. Ang gagawin po natin ay mag-unboxing po tayo guys. Isang bagay lang naman to. So saglit lang natin gawin to. Mag-unboxing tayo ng ring light. Yung ring light guys, nakita ko siya sa FB, sa online. Nagandahan naman ako sa commercial nila noong December 24 ng 2019. So, dineliver po siya sa akin kaagad ng 25 ng December. So, isang araw lang yung delivery nila at free. At ito na nga yun, guys. Ito siya. So, hindi ko alam kung ano laman ito. Mga isang buwan na mahigit. Kasi February ngayon. So, December 25 siya na-deliver. Mahigit isang buwan siya hindi ko binuksan. Kasi medyo busy-busyhan ang lola nyo. So, ito yung gagawin natin. I-unboxing natin to. At sabayan nyo kung alamin kung anong laman ito. Ring light siya, guys. Hindi ko siya alam kung anong laman nito klase. Actually, ang in-order ko is pink. And dumating sa akin, nakalagay dito is black. And hindi ko alam kung anong magiging resulta nito. Kasi hindi na siya na ano. So, bubuksan na natin. Taas ko siya. Para makita nyo rin. Hindi ko siya binuksan. Matagal na akong hindi ano ng ring lights. Hindi kasi talaga ako nagre-ring light. So, nagustuhan ko lang siya. Alam nyo kung bakit. Maliit lang siya. Napo-fold siya. Foldable siya. So, pwede natin ilagay sa pack bag natin. Antigas. Ayoko kasing sirain yung ano, box niya. Kasi ilalagay ko lang din to siya. Once na tapos na tayong mag-re-record, babalik natin siya sa lalagyan. Ayan. Ayan siya. Nakita ko siya, maganda yung ads nila. Ayan o. Ganyan ang kinalabasan. So, black nga siya. So, not sure anong mangyayari dito. Ang order ko is black, I think. Pero hindi dumating yung pink. Hindi ko alam kung may battery rin to. Ayan. May salamin din siya. So, semi salamin. Ano ba to? Di ko alam to. Okay. Ayun pala. Ano guys, di ko kasi alam to. Ayan. Ito yung ano niya. Sinasaksak din siya guys. Hindi ko alam talaga. Tapos, ayun. Okay. Tapos ano naman tong mga to? Ano? Ay, para sa cellphone. Ay, okay. Ito siya. Alam niyo yung kagandahan dito? Ayun. Ito yung charger ko. Ayan siya. Cha-charge natin. Subukan natin talaga to. Guys, hindi ko alam. Dalawang handa na lang siya. So, mamaya ako na lang pag-aralan kung paano gagawin. At least, check natin kung gagana yung lights niya. So, ayan. Ayan, naisaksak ko na siya sa ano. Ano ba to? Ay, nagulat ako. Nagulat ako dito. Yung pala yun ang purpose niya. Oh, pantao kasi siya eh. Yung pala yun. Meron siyang tatlong klaseng ano, ilaw. Ayan siya. So, hindi ko siya mapupull.
I-pull up ko pa ba to o anong gagawin ko dito? Maganda siya guys. Alam niyo kung bakit? Ang kagandahan dito, nadadala mo siya. Hindi mabigat. Ilagay mo lang siya, saksak mo lang siya sa ano mo. Sa tag dito. Tingnan natin yung lights. Gusto kong malaman kung ito ay tatanggalin ko na siya sa kuryente. Ganda siya. Promise, gusto ko siya. Alam mo nung nakita ko siya sa ano nila, sa online, maganda siya. Pero gusto kong malaman muna kung paano to iangat ng pangatlo. Kita ko na guys kung paano siya. So, medyo matigas lang siya ng konti ang paghila. Ayan. So, ayan na siya. Ito yung kinalabasan niya. Tapos ito. So, ilalagay. Subukan natin ikabit yung ano niya. Yung kanyang. So, ayan. Ito siya. Yung pagko-connect natin yung para sa mobile. Medyo matigas. So, ayan na po. So, ikakabit lang natin siya. Ayan. Napakabilis, napaka-easy niya lang guys gawin. So, itong ano, adjust lang natin to. Ayan siya. Ayan. Sa online ko lang to nabili. Tapos, close lang natin kung gusto mo naman para hindi sagabal dun sa ano natin pag nag-start na tayo. At eto na, ready na po yung ating lagayan ng cellphone. So, eto na po siya yung kabuuan niya. Kung gusto mong i-adjust, ayan na po, ready na po yung aking ring lights. Masaya po ako dito. Natuwa naman ako. Take note guys, mura lang siya. Dineliver ka agad siya. Isang araw ko lang siyang in-order. So, ayun naman. Buti malapit lang yung ano ko dito sa pagdi-demo ko. Saksakan. Kuryente. Ayan na. Ready na siya. Pailawin. Ganito lang pala to. Guys, iba na talaga, no? Ayan, ganito lang pala siya kasimple. At ang kagandahan nito ay pwede natin siyang bitbitin kung saan tayo magpunta. Para bawa gagala tayo sa park, at least meron tayong lights. Magaan lang siyang bitbitin kasi ano lang, maliit. So, ifo-fold lang natin. Tanggalin natin sa ano. Tsaka kung meron ka namang so, susubukan natin to kung kakayanin niya sa power bank. Ito, pinaka-importante kasi paano kung bibit-bitin natin, no? So, susubukan natin kung kakayanin niya yung power bank kasi hindi naman talaga natin alam kung maglalakwatsa tayo kung kakayanin niya. Ay, guys! Pwede! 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 Tignan nyo, power bank! Pwede siya sa power bank. So, pwede maganda talaga siya. Maganda siya. Kahit ako nagugulat ako dito sa nangyayaring Kasi yung pantao kasi talaga, alam mo naman guys, wala naman tayong mga ganito sa buhay. So, ayan siya. Power bank lang yung gamit ko. So, yun nga, pwede na talaga siya kung maglalakwatsa tayo. Ayan yung power bank. So, nabibit-bit siya. So, carry bells lang talaga. So, yun ang napakaganda dito pala. Hindi na ako magsisisi na binili ko siya kasi pwede siya sa power bank. So, kung gagala pala ako, kasi sigala ako guys. Mahilig ako sa lakwatsa. So, susubukan natin siyang tanggalin para pakita ko sa inyo kung gaano lang siya kaliit. Talaga lang naman. So, ayan na. Tinanggal na natin isa-isa.
And of course, tutupiin lang natin. Angat lang natin to ng konti. So, medyo matigas yung pag-angat dito sa ano. Ayan na siya. And then, ipo-fold lang din natin dito sa pinaka-taas. Garo niya talaga. Gustong-gusto ko talaga siya. Promise. Worth it naman yung presyo niya. Kasi naliliit siya, guys. Diyan lang sa maliit. Ganyan. Worth it talaga yung pera niya dito. Kasi ang kagandahan, may mga ano. Kasi ipo-fold lang natin siya. Ayan. Tas natin ng konti kasi ipo-fold na natin. Ibabalik na natin. Ayan. Ang gara niya. Tapos, ayan o, kung ikay lakwatsera. Ayan, diba? So, ilalagay lang din naman natin lahat dito sa ilalim. So, may space talaga siya para sa mga ano niya, abubot din niya. Very safe din yung mga abubot niya, lalo na sa lakwatsa mo. Kasi, ito ay meron siyang mga ano din dito, space talaga para sa ano niya, mga abubot. And then this one is dito. So syempre kailangan ko silang paghiwalayin para magkasya siya dito. So let's see kung tayo ay mga lakwatsera na mahilig sa ayan na guys. Thanks for watching. And see you again sa another vlog po natin. Maraming salamat. At eto na siya.